Bakit nag-ano? Sarap. Sarap. Cloud Chew 9. So ito guys, gamit ko Kaku controller. Tas yung USB ko rin, binili ko lang rin. Sarap. Turog ako. Uy, naglalag yung PC ko. Uy, gagi. Uy. Ay. Bawa lang ng bawa, ano. Okay, yun lang. Nasa cart yung ano guys. Pwede rin tong Bluetooth if ever. Tapos yung USB ko, pakita ko sa inyo. Ito yung USB kong gamit. Parang may protector siya pag pumunta or anything. Tapos mahaba na rin siya. Oh. Yan o. Mahaba niya. Yung dulo niya. Ilang tupi yan. O, diba? Nasa cart rin nalagay ko rin siya. If ever trip nyo bumili, pang Tekken nyo. Yan. Good luck sa inyo guys.